So, ayun na guys, yung ating bulalo, ayun na, luto na siya. At ngayon, lagyan natin siya ng sabaw, mga gulay-gulay. So, ayun na guys, sobrang sarap talaga. Tamang-tama sa tag-ulan. So, ayun na yung bulalo natin guys. Ready to eat na. So, yummy. Hello guys, so ngayon guys, magluluto tayo ng bulalo. So, ayan yung mga ingredients ko guys. So, ayan. So, ayan yung pang bulalo natin. Ayan guys, nilagyan ko na ng water. So, ngayon nalagyan natin ng salt. Lagyan natin ng salt. Ayan, lagyan natin siya ng nor cubes. Ayan. Lagyan natin siya ng black pepper. Lagyan natin siya ng magic sarap. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng sibuyas. Siya ng sibuyas guys. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng corn. Ayan guys, lagyan natin siya ng corn. Ayan. Ayan, nalutuin natin guys. Ayan. So, ayan guys, magpipito tayo ng bawang. Ayan, ang garlic. Pero lagyan natin sa ating bulalo. Ayan. Ayan na guys, yung ating garlic. Ayan, brown na siya. Pwede na natin siya tanggalin. Ayan. Tanggalin natin siya para sa ating cuisine. Ayan na guys, yung ating bulalo. So, ngayon lalagyan na natin siya ng patatas. Para masarap. So, ayan na guys, yung ating bulalo. Ngayon lalagyan na natin siya ng cabbage. Ayan. Para healthy tayo. Lalagyan natin. Para masarap. Woo! So, ayan na guys. Luto na ang ating bulalo. So, ayan. Lagyan natin yung mga gulay. Tapos ito yung ating beef. Ayan. And this is our corn. Potato. Another corn. And we can put some salt. Yeah. Ready for dinner. Yeah, guys. It's called dessert, Mom. You ready to watch it with me? Yeah. Why? You like that milk? Yan. Tapos lagyan natin siya ng onions. Bernadette. Put some garlic. Yummy. So, ayan na guys, yung ating bulalo. Ayan, kakainin na natin. So, titikman natin kung masarap. So yummy. So, tamang-tama guys sa panahong tag-ulan. Kailangan natin humigop ng sabaw.
Ayan, at kumain tayo ng gulay-gulay para tayo ay maging masigla. Ayan. So, masarap guys yung bulalo.